Alaman, anak man kasi adi. Inatatansit na di ko ina eh. Sige. Ala. Halak mo lang, halak. Bakal ah. Hanggang ang tatawag. Kasi ako, kalahin na makabel pa kayo sa wala. Ano, bakal niya ah. Ala, isa kita. Kaya nanawaan may minta kapsat to. Ano wala ang kapsab na Sabi nakabel. nga, bakal ka lang no nanawaan. Ano Mga disgrasya, no mga disgrasya, ramdalan. Alaman. Kasi nga, sinipas ko pa siya ng isa. Dapat ni Turde. Wala na mura inagaw kung mga anawaan maglaang. Awa sa... Kakal mo kayo, nagkaso yan. Ala. Nung natuloy ka, hindi na kayo nakabagin sa abak. Kapalaptok na gamit, dahil CCTV na kada, kinalala. Hanggang na pag-lockdown, hanggang yung panday, tanuhan na ka na. Awang may kukuan ka, ang resign ka, awang may kukuan. Dahil ka, ang dato yan eh. Uray ka na anak ka CCTV. Dahil siya, pinamtin si Anong, yung ninang. Ang sabdeng ka ba siya? Anak pakilam ramadam. Anak pakilam ramadam na bata. Pagulak ba? Sakit ako.